guys, good morning. Hinay sa napalihog na gawing noon. And pagkita ko lang sa inyo kasi ginamit ko na today yung ating rice cooker na pinakita ko sa inyo nung una. And ayan siya, wait lang. So ayan siya guys, na nagamit ko na. And 33 na lang yung 33 minutes. And ayun, umuusok na siya, in fairness. So, malaki siya ha. Tapos, yun, excited akong gamitin siya. So, ginamit ko na. Hindi ko muna pinano siya agree kasi kahit ako na nalilito kung paano siya gamitin. Binabasa ko pa yung direct, yung mga guide na nakalagay doon. Siyempre, eto, ilang beses ito nahulog guys. Ilang beses ito nahulog. Kaya ngayon talagang okay na siya. So nilagyan ko ng kasi yung mga organizers yung mga binibili ko ngayon kasi para Tapos pakita ko sa inyo yung aming grocery. Ayan, ayos ko na. Ito yung ginamit ko na grocery. Hinay sa palihog na ito yung ginamit ko guys kasi yung black na pinakotok ko sa inyo nung noon pa. Ginamit ko sa mga files ni Hagrid, mga supplies niya. Ito naman kasi malaki. So sabi ko, di ba wala kaming tawag dito pantry dyan sa aming kusina. So sobrang hirap talagang walang pantry. And alam naman, hindi namin itong bahay. So pag nandun na tayo sa kabilang bahay, saka na natin pakuanuhan. So niligyan ko dito yung mga groceries. Pakita ko sa inyo ha. Dito ko nilagay yung mga groceries guys. Dun yun sa ibabaw. Itong nabili natin na na mga containers. So, nabili natin yan. Diyan ko nilagay yung mga pagkain at saka yung mga biscuits. So, dyan ko nilagay para hindi masyadong abot ni Hagrid. Pero naaabot pa rin yan, no? Kasi tumutong-tong. And, dito yung mga dilata, yung mga kape. Yung mga kape hindi ko pa na-transfer kasi sobrang dami ko pang ginagawa talaga. And dito sa baba, nandito yung mga meron pang, nandito kasi nag-spray kami. Bakit nandyan yan? Nag-spray kami. Tapos ito, to kasi ito yung ginagamit namin coconut sugar yung para kay Papa. And then, yun, itong ating food panda na naka-charge. Tapos dito sa baba, yun yung problema. Mahaba kasi siya dito. Kasi ito pwede itong matransfer dito. So ito na yung ginawa kong pantry talaga. Kasi maraming malalagay eh. Tapos, ayun nandito. Kasi may mga ganito kasi siya. So dito ko nilagay yung mga ziploc bags. Ayun. Tapos yung ating baking soda, yun, mga oil and everything. Ito, dito lang nilagay ko to dito kasi para mayroon lang mga pwedeng malagyan sa ilalim. Kasi nga, di ba, wala siyang something na malalagyan sa ibabaw. So, sana makahanap tayo ng paraan. So, yan. For the meantime, yan lang muna ang akin lang. Ma-arrange lang talaga siya. Meron lang, So, kasi sa aming kusina, guys, masikip na masyado. Kasi, nandun sa kusina yung aming chest freezer. And then, ayun, maraming mga laman. Kaya, dito ko siya nilagay. Kasi wala na akong choice. So, 'di ba, yung cabinet ginawa ko na lang na ng mga groceries. So, ayan. So, kahapon meron din akong nabili na lagay ng sabon at saka lagay ng tuwalya. So, sa Unita po yun nabili. Medyo mura lang din naman. And then, ngayon, today is Monday. Today mag-edit ako. Ito yung panahon na wala kaming homeschool pag Monday. And ito yung time na mag-edit ako and gagawa ng mga homeschool stuff namin ni Hagrid, yung mga kailanganin namin and sagot-sagot sa mga inquiries kasi kahapon ang daming inquiries. Nagsagot ako kahapon, mga gabi na. Tapos ngayon meron na naman sa umaga kaya ayun, sagot ulit. And then yun lang naman yung aking gagawin today kasi kailangan ko tapusin yung aking mga trabaho. And then tingnan natin yung ating sinaing. Ito siya guys, parang meron siyang butas dito na dyan lalabas yung tawag dito yung mga usok-usok niya. So, ang gusto ko dito, itatry natin to. Itong cake, and then
pwedeng mag-steam. So, itatry natin yan. Porridge. So, hindi ko alam kung paano to gamitin. Kaya, pag-eksperimentohan natin. So, ayan. Sayang nga lang yung kulay, hindi ko gusto. Pero, carry na rin. Ayan. Ayan. Hello guys. Good morning. So, today is Tuesday. Ayan, Tuesday today. And maga ko nagising kayo na kasi nag-edit ako. Pero nakapa-upload na ako kahapon. And medyo makulimlim pero naglalaba ako. Hindi pa ako tapos. Mga shorts lang yung kulang. And then yung aking mga basahan no, sa kusina. Then, ano ko dito pinatuyo kasi malakas yung ulan kanina. And mag-uumagahan na tayo. Mag-8 na and then hindi pa ako tapos mag-print ang dapat kahapon pa yan sa homeschool staff namin, hindi ko natapos kasi ang dami kong ginagawa, dami kong sinasagot. Ngayon patapusin ko lang maaga, tulog pa naman si Hagrid. And ito yung ating breakfast today, and makulimlim guys, pero ito yung ating ulam, egg, tortang egg. Ano ba tortang egg? Tapos, tingnan nyo. Dumidikit siya sa kaldero. Kaya ayan na, ano yung itsura niya. Ayan, toasted bread. Binigyan ko ng butter. And then, syempre, yung ating coffee kay Papa. Yung akin. And then, ito yung pinaka-favorite ko. Ito guys, puno na yung aking memory. Ito yung pinaka-favorite ko. Kasi nga, ano ba? Pichi. Pero yung favorite ko talaga yung pinaka malambot. Yung ni Papa, hindi siya bumibili ng ganun. And then, ito, wait, makaani. Kasaba, at saka ito. Ayan, pineapple. So, ayan, kain tayo, guys. Ayan, si Papa. Hi, Pa, good morning. So, kain. Ayan, hello guys, good morning, good afternoon na pala, good afternoon na, hindi pa kami nag-lunch, and kasi nag-ano pa ako, nag-count pa ako ng pera nung hinarvest namin kahapon na sa piso bendo. So ayun, pinabili ko ng bigas si Papa, kasi naubusan kami ng bigas, hindi siya umabot ng ano. So, ito, naglalagay ako ng baking soda, kasi mag-lemon juice ako. Lagyan ko ng lemon juice yung ano. So, lagyan natin. And then, ayan, kumusta kayo guys? Pasensya na, pangit yung lighting. At saka, hindi din ako masyadong nagbablog kasi as usual, busy. And, ayun, nakapagsaing na ako. So, pinabili ko lang ng ano, si Papa Lechong manok lang yung ulam namin today. So, nilagyan ko na baking soda yung ano, lemon kasi ihahalo ko siya sa ano, pati yung kanyang buong ano, buong lemon talaga ilalagay ko para nuot na nuot. Ayun, kumusta kayo guys? Ayan, kumusta kayo dyan? Happy Sunday. And medyo marami akong ginagawa talaga yung mga nakaraang araw, kaya pasensyahan nyo na. Pero nag-upload ako ng video. At saka nainis ako kasi yung once a month na grocery namin, yung sinabi ko sa inyo nung nagbagaw, huge grocery talaga. Ayun, grabe pa naman yung vlog ko doon. Pero hindi ko na lang siya inedit kasi hindi ko na, nainis ako sa electric fan kasi maingay yung electric fan guys. Kaya hindi siya ano, nakakainis siya pakinggan yung aking mga sinasabi doon kasi dahil sa electric fan. Kaya sabi ko, better luck next time. Hindi ko na i-upload kasi hindi ko siya nagustuhan. Ayun. And then, ano yung sasabihin ko? Baligtad ko na sasabihin. Ayun. Tulotipid tayo today kasi kailangan ko pagkasyahin ko ano yung natira sa ano, sa tawag dito. Ano yung natira sa ano, piso bendo namin kasi yun lang naman yung binibili ko ng mga pang grocery ganyan, ng mga kailangan namin. And ano ngayon day, tingbayad ng bills. Pag tingbayad ng bills talaga ng ano, tapos
alam niyo yung pag negosyo ka, yung pera mo doon nauubos lahat sa mga stocks, no? Kailangan mong i-invest ulit doon sa mga ano. Kasi ang maraming mga struggles ngayon sa meat, guys. Siyempre, apektuhan kami kasi, di ba, frozen foods. Kaya yung mga baboy, medyo apektado kami, kaya talagang naghanap kami ng paraan. So, ang ending ngayon, kailangan bulto-bulto yung pagkuha namin ng mga karne. Halos hindi na magkasya sa freezer namin. Doon naubos yung pera namin. At saka may mga bills pa. So, yun, adulting, diba? Alam nyo yan. So, yun talaga yung so kailangan natin unahin yung mga bills, yung mga bayarin na si Judith. Tapos, ano pa ba? Kala nyo, smile lang ako, pero ang dami kong bayarin. Ang dami kong mga babayaran. Yung kuryente, buti sa kuryente talagang. Talagang very good ako sa kuryente. Sa tubig namin, guys, yung sinabi ko sa inyo, yung pinakita ko ng tubig na yung tawag doon. Yung pinakita ko sa inyo yung resibo na yung sumabog yung sa ilalim, dito sa ilalim na tubig na umabot ng pagkalaki-laki ng thousands talaga yung aming tubig na hindi talaga namin binayaran. So nagpadala kami ng sulat doon sa company na kasi kailangan namin ipa-adjust. So yun, na-adjust na nila pero sobrang liit lang naman ang in-adjust. Kaya ang ending, kami din na nagbayad. Wala kaming choice, kaya kailangan namin siyang bayaran. So, hindi ko inubos bayaran lahat, kasi kung babayaran ko yung lahat, paano yung ibang mga, diba, bills. So, ayun. Alam niyo yung feeling, guys, na pag lumalaki yung kita mo, dumadami din yung expenses. Alam niyo yan. Dumadami yung expenses, pero kasi, usually yung mga expenses yung sa business namin, like sa kuryente, dati yung kuryente namin nasa 200 plus lang. Yung, syempre nung nagka-negosyo, kailangan ng freezer, yung maraming mga kailangan so medyo lumaki yung aming, lumaki yung aming, tawag dito, ang aming bills, diba? Yung mga iba pa yung bills doon, guys, sa aming paggawaan ng longganisa, ng lumpia. Ibang bills pa yun. Yung kuryente, tubig doon, iba pa yun. Yung pinapasahuran ko pa. So, medyo marami-rami din yung ating bills talaga pag nagnenegosyo. Compared sa talagang yung normal lang na trabaho. Pag nagnenegosyo, daming mga expenses din, kaya tipid din tayo pag may time. So, ayun. So, yun yung akin. So, kanina, kinuha ko muna yung, kahit alam mo yun, guys, kahit sa pa-konti-konti yung savings, at least meron. Yun talaga yung natutunan ko sa mga panahong noong mga kagipitan namin. Yun talaga. Kahit gaano pa kaliit, kunin nyo, talaga, i-separate nyo. Kasi pag hindi kayo naghiwalay ng kahit konti, parang feeling nyo aburido yung ulo nyo, guys. Parang feeling nyo wala talaga kayong pera. No? Kaya kailangan magtabi talaga kayo kahit gaano pa kaliit. Yung 20%, magkano lang naman yun, guys. Kaya itabi nyo na, no, pagdating ng mga emergency. At saka health is wealth, kaya kailangan healthy tayo. So, yun. So, yun yung yun talaga yung realization ko talaga nung matagal naman na-realize ko talaga na kailangan talaga mag-ipon. Nung sa pangit na bahay pa kami. And, yun. Na-share ko lang kasi kanina naghahati kasi ako ng pera. Binudget ko yung pera na harvest namin sa aming piso vendo. Kasi nga yung sa aming kasi, guys, sa aming negosyo, kumukuha lang ako dun, guys, ng 500 lang, no, para makaikot talaga yung pera. So 500 per day. So yun yung binukuha ko sa amin dalawa na ni Papa, yun, ha, take note. Pero si Papa kumukuha pa rin siya ng pera para pang sa motor, pang maintenance, kumbaga kumukuha pa rin siya.
minsan hindi nga siya kumukuha, talagang binibigyan ko talaga kasi gusto ko yung mga kakailanganin naman talaga buwan-buwan, paglaanan mo na. Kaya sabi ko sa kanya, kailangan kumuha talaga. So, yun yung ano guys, kahit anong mangyari, kahit gaano pa kayan kaliit, kasi pag hindi mo kinuha una yung savings guys, or yung mga kailangan mo pag-ipunan, hindi talaga magkakasya yung pera mo. Promise. Pero pag kinuha mo na siya agad-agad, hindi ka pa nagbabudget na talagang binudget mo yung mga kakailanganin mo sa ano, ano guys, mapagkakasya mo, promise. Yun talaga. Kunin nyo muna yung savings nyo, at saka yung tight nyo, kung natatight kayo. Maipagkakasya mo talaga siya. So, ganun yung ginagawa ko. Kahit pa konti-konti talaga guys. Okay lang yan. Sa akin naman, syempre yung emergency fund natin, syempre, galing tayo sa pandemic, syempre nagamit na natin yung pera, diba? So, yun pa rin yung aking binubuo ngayon. Pero, meron siya tayong mga pinag-iipunan na iba pa din. Ang ingay ng aso, guys. Diba yan? Wait lang. So, later na lang, ingay. Guys, ano ba yung sinasabi ko? Tapos na akong mag-mix. Pero, ayan. Hinintay ko lang sila papa. Actually, mag-1 o'clock na. Ayan guys, kumusta kayo? Hindi ko tapos kanina kasi maingay. Pero yun lang naman yung ano ko sa inyo. Gusto ko lang ma-share ito sa mga nanay kasi mahirap talaga mag-ipon guys. Naisip ko, oo nga, bakit hindi ko i-share? Tapos, kita ito yung mga ano, dinikit ko dito yung mga ano sa guitar para madaling matuto si Hagrid. Nakakita niya kung paano ginagawa yung sa guitar. Kaya yan siya. Diba? Anyway, ayun, sana ay makapag-ipon tayo ng konti guys. So, pag anuhan ninyo na makapag-ipon kayo. And, siya nga pala, ayun, kami dito sa business namin guys, struggle is real talaga kasi pahirapan maghanap ng supplier ng karne, at saka, kasi dahil sa ASF, medyo, wala talaga mga baboy guys, pinatay lahat ng ano, sa DOH. Ay ng DA, kaya DOH, ano man DOH, sa DA. So, kasi may virus na ano, kaya yun, pahirapan ng kuha ng supply, sobrang mamahal ng baboy, kaya syempre apektado sa maghahanap pa talaga ng paraan. Kaya ayun, sabi ko talaga, talagang pinupush ko talaga yung pag-iipon namin kasi syempre naubos namin yung nagpandemic. So ayun guys, nandito na yung ating ulam, tapos yung ating calamansi juice, at naglaba ako, may mga ano doon, oh. So kain tayo guys. Kain tayo. Yung ipon eh. Kain tayo.